Karanso, muang ko si Buday siyang fish taco. Ginimo ni Bree na. So, oo. Tilawan gid kinanglan kay Buday. So, ano na siya? Amo na siyang fish nuggets. Ano siya ng tilapia tapos shredded nga ano ganin ko na ano ganin ya? Ano, cabbage? Ano, Hindi. lettuce? Lettuce, ano? yeah. Shredded lettuce. Dahil gitong katigo lang Yeah, sala Ano ko na? sa cabbage sa sour cream. You put sour cream. Galing wala na. Why now? Wala na. Baka bukas. Maning pa namin sa ano eh. Okay. Tapos butang pa sa... Kaya mo galit ay soft? Oo. Yung ano? May soft na tumikon man ng tortillas. Kung gusto mo yung soft lang bala? Hindi lang. Oo. Hindi ka na yan. So, Shredded, ano pag ili nalipatan? Kung magbutang shredded nga cheese. Kasi panlo sa kay gin... Wow! Pwede na ko nun. Isa butang ko masang dili lang. Isa lang ako ni sa manimo. Pwede kay... Ay shit. Sige lang kay ano mo lang ano mo lang. Ang mga ginapagkaon ko, ginatipon ko lang kagibalat. Okay. Wala. Lain man ang cheese, lain man ang isa. Wala. Okay na? Okay, wala na. Wala na. Taco ni Louie kag ni Ibel. Ay, kag ni Bree. Thank you, Louie and Bree. Thank you. Nakaon ka man, tay? Nakaon ka man eh? Kaon ko gina. Wow! Looks delicious.